Dalawang individual ang naaresto sa isang establishmento na sangkot umano sa iligal na bentahan ng cooking oil sa Barangay del Pilar City of San Fernando, Pampanga. Tinatayang halos 500,000 pesos na halaga ng cooking oil products ang nakumpiska dahil sa kawalan ng rehistro at kulang sa tamang label. Isinagawa ang operasyon sa loob ng S8 Mall sa New Public Market matapos makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad hinggil sa umano'y pagkalat ng mga hindi otorisadong cooking oil sa loob at labas ng lungsod. Kasabay ng law enforcement operation, natuklasan din sa isinagawang regulatory inspection ang iba't ibang sanitary violations. Kabilang dito ang maruming pasilidad, maling paghawak ng food products, at kakulangan sa kinakailangang dokumento. Dahil sa paglabag, agad na ipinasara ang establishmento upang maprotektahan ang kalusugan ng publiko habang nagpapatuloy ang investigasyon laban sa mga responsable. Ang naturang operasyon na ikinasa ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, katuwang ang City of San Fernando LGU. Paalala nila sa publiko, maging mapanuri sa mga produktong binibili at agad iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad ng negosyo sa mga kinauukulan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.